mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will, when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will, when we remembered Zion. Gayon. Fax Tecom. Apasendo manlugod an katuninungan. Ngunyan tabing pagkahapon in Friday. So mga masirim batabi dyan sa sa simbahan ni Kansatuyang Kagurangnan. Dyan po sa Mission Church Rivers of sa Barangay Dapdap. Ngunyan tabing alas 4 may misa. Ako tod mga alas 5:30 na ako mapasiring naman. Friday, mga tugang, para po duman sa mga devotos, mga tugang kan sa tuya, tabing ama, asin kagurangnan. Duman tabi kita sa Barangay Dapdap. No, dyan tabi sa Barangay Dapdap. Ang misa dyan, papanginutan tabi ni Father Jonathan Calleja. Musta lamang po sa tuyang hapon. Good afternoon. Damerian. Gigayunan daw kang kantang inirod John. Nadangog ko hindi kaito, elementary ako kaito kan. Basta elementary ako nadadangog ko ini di ko aram kung anong connection. Basta ang title niya, Rivers of Babylon. Ang Babylon baga, gari yan sa modern di Iraq nun yan, di ba? Di ba? Gari yan ang pigapod na modern day Iraq nun yan. Sa Babylon, Babylonia. Di ba? Rivers of Babylon. Diyan baga, yung baga dyan yung sudarakula o nasarog. Sa history ito ka nag-eskwela kami sa high school, elementary, sa araling panlipunan. Yan dyan so ngaya, Ilog Tigris. Ilog Euphrates. Yan, Euphrates River. Tigris River. Ang counterpart kan sa tuya, mga tugang dito sa Legazpi, Albay, Yawa River. Yawa River Buda. Macabalo River. rivers of Babylon. kan mga panahon kaya baga. Kan mga panahon kaya baga mga tugang ang sibilisasyon, di ba? Ang sibilisasyon tabi nabubuhay mga tugang diyan sa kuan, nabubuhay diyan sa mga kuan, diyan sinda mga tugang sa mga gilid kan salog, ano? Diyan po sinda sa mga gilid kan mga darakulang salog kan mga panahon, no? Kaya diyan po diyan early civilization, mga tugang kan mga nakaaging panahon. Kaya medyo kanyan, Diyan baga nagpuon yan. Yan baga nagpuon mga tugang ang sibilisasyon kan mga nakaaging mga panahon. Yan. Kumusta po sa tuyang hapon? Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Kumusta po kamo? Rivers of Babylon. Basta po kita sana mga tugang, di po malingaw magpangadji, Di po malingaw. Ano man po ang mga katibaadan sa buhay, yan po sa tuyang malalampasan, pakusagun talang ang pagtubod sa mahal na Diyos. Lalo na yan mga tugang na durulak ngunyan sa kwan, Lalo na yan ang mga durulak ngunyan dyan sa nasyonal na iko po. Nuna yan. Gana, mga andurulak dyan mga tugang sa kwan, sa dyan tabi sa Manila. Palasyo Malacanang Buda sa Kongreso. Nangunag kita mag-irindra dyan. Digdi na muna kita mga tugang sa lokal. Kadakol tama na mga concerns digdi. Kadakol taman po na mga concerns digdi. Mga tugang sa satuya na palibot. Okay? O sisay po ang gusto diyang kiload sa Indo.
Sisay po ang gusto dyan sa Indok Kilod. Magapod tabi, tatatawanan ta, Kilod tabi. Ngunyan tabing hapon. Ang sa tuyang tataramon, ngunyan na hapon, mga tugang kiri, kiti. Yan. Ang word for the day natin ay kiri, kiti. Nasabutan mo ang tataramon na kiri, kiti, tabi, Jerome. Ha? Ara mo, ha? Si Ate Shara, ino kung aram ka ng kiri, kiti. Grabe nga yung kiri, kiti mo ni. O sige daw. O, ano. Grabe ang kiri, kiti. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon po. Hello? Hello. Maray na hapon. Maray na hapon. Opo. Gusto mo tabi, Kilod? Ito. Sisay po nagkanta kan Rivers of Babylon. Yan, sa tatalay ko pa abo. Nalimon, apod-apod ka. Hindi ka ba palang prepara, latosunta ka. Inilukan mo sa buhay mo. Dapat preparado kapag nag-apod. Ano natutupata yun? Aking tapo. Oh, taga-sain ka po, taga-sain ka. Taga-sain ka po? Bangkirwang. Taga-sain? Bangkirwang. Bangkiruhan. When we remember. O gusto mong ibang hapot? Ano po? Gusto mong ibang hapot? Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? Go! Ting! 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 Ano ito? Ting! Ting! Tadadadadadadang! Ano, Ber? Panginirang. Ha? May panginirang. Tapos na so counting. Bye-bye. Pangyayari. Kiri-kiti means crackling sound. Sa English pala, nangapod ka ang mga tugang. Crackling sounds. Sizzling sound. Yan. Crackling sounds. Sugari ba nagpiprito? Yan. Ang apod kan mga tugang kiri. Dua kaya ang pag-pronounce kan Junior ade, kiri kiti, budak kiri kiti. Di ba? Ikaw medyo makaskas. Kiri kiti. Igaman ko kiri kiti. Hello? Good afternoon po. Migo. Hello? Hello. Yes. No. Yes, good afternoon po. Kaya po. Anong natapot na papod ka? Sabi mo pa yan. So gusto kilon. Okay. Okay. O, ready ka na? Ready ka na po? Di formalan. Oh, sige. Ito. 15 seconds, amigo. Apat na gamit nin karpentero na pigagamit sa pagsukol. Go. Metro. Metro. Ting. Nibil Bahalo. Okay, good. Go. Kamat. Pangdangaw. Sandangaw lang to. Wala. Anong sandangaw na to? Sunta ka dyan na. Pigdadangaw. Ayun ba ka? Ay, nasay mo. Nagrato na. Awinda, sala. Bye-bye. Makonsilo na punta dyan. Sa totoo lang dyan, pag ako nagigibok yung sa mga papakoon ng pag-asaro, di dangaw ko na sana. Awinda. Ay, makonsilo na mga Shara, may mga daraga ni sa luwa. Tapos ang tuyo ka, may mga daraga. May mga daraga sa luwa. So, uli pa rin sa luwa. Magayon gayon. Unang ang karon may unang sa ang karon mo. Magayon gayon ang karonon mo. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Opo, good afternoon. Good afternoon. Yes, hello. Kumusta po? Okay lang po. Ay, very good ka. Oh, ano po may paglilingkod? Maintra man. Entra. Taga saan ka po? Mobiliar po. Sain? Mobiliar. Covillar. Opo. Batang hapot ko tungkol sa Legazpi. Dahil mo masimbag ini. Oh. Opo nga ni. Iyong nga ni. Uro yung ka na kayang harayoon ka man. Abay, sana po. Anong gusto mong ihapot ko sa imo?
Tungkol sa ano? Ah? Di ko nga, ni ko araman. Day mo aram. Oh, okay lang sa imo. Ang Tungkol sa hapot na gamit ano ki po? babae. Ano pa? Gamit ki babae ang hapot ko sa imo. Opo. Yo. Opo, try ko po. Ready ka na? Opo. Okay. Ano nga nito? Ano nga? Gamit. Apat na gamit ki babae. Bag. Alat sapatos, alat ngo nang alat sunta ka makaskasunong kang alat ngo na nga ni di pa natatapos. Ayun na. Dagon mo nang hapot ko. Pa. Apat na gamit ki babae na pag ginamit niya na papatos ang parte kang lawas niya. Go. Tuwalya. Tuwalya. Bado. Bado. Bra. Bra. T-shirt. T-shirt. Ay, may bado na. Bado na. Bado na. Opo. Pantalon. Pantalon. Saro pa. Saro pa. Lima na po. Sa t-shirt. Sobrang na nga ni. Ano? Salamat. Bado budak t-shirt. Pareho. Ano? Pantalon. Uy, nito. Tama ito. Apat lang sa mention mo. Yung t-shirt po baga, mga ano yan. Di ba man yan sa T-shirt, sa budak, blouse? bado. Pareho latoson. Makisuway pa sa gurang na. Yun na po, sir. Dahil, ano pang ibang piggamit mo para matakupan? Ang nanganin po yan po. Amo na nga. Dahil na ka ng iba. Gusto mo, dahil ka nagamit kan iba? Bathroom. Ata. Dahil man nasabi ka sa bago. Ayun na po, sir. Nung kasusaro nga ni. Dahil nga nakupig ano nga ni load. Pangyari, naningil lugod na ilang. Magkaira kung kaman lugod. Si, Sabi kung saan nga lugod ni, sa imo? baga, Ano na? sinuntayin mo lang yung load niya. Nga, ano pa ibang gamit mo? Na, pwede, natatakupan ang lawas mo? Ano pa? Ayun na po ba ito? Nasabi ko na. Ata. Anak, ang tawad ta kan sarap pang kyan sa'yo. Maski 20 load lang po, sir. Ano? Maski 20 load lang. 20? Okay na. Kahirak mo man. Sige na. Okay, text mo sa number. Matatawan ta kang load, iyo. Opo, thank Okay, you. text mo tabi, text mo. Alright. Opo. Magkairakon man ito. Magkairakon man ito. Okay na? Digin, okay na? Sandali lang. Tayo daw ito. So number tabi, kiri kiti, it means kaduratan. Ay ba man ito na kaduratan? Hello? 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 Nawawara po. Okay, o digin na kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Mga tugang, una sa tuyang pag-iristoryahan. Paano mo daa, mga tugang, how to love your neighbors. Yan. Kamong nag-antabay ngunyan, pero tabi sa idong kaiwal mo ang kataning mo. Sige daw. Kamong nag-antabay ngunyan. Pira po sa Indo, syara, kuha na tabi ng luludan, tataba kamaling awan tayo. Luludan mo iniki, tayo lugod inikit kuhan, mga kairakman. Tayo na iniki 50 pesos lugod. Lawan mo 50 pesos ini. Kamu nagantabay ngunyan. Mga kapingki. Pira po sa Indo, ang neighbor nindo, barkada nindo o kasundo nindo. Bako ni ba sa tuya, mga tugang, kairiwal ta, nugad ang mga neighbors ta. Di ba? Kaya, data na, pero ang hapot niyan, mga tugang, ano niyan tuyo ka na babayeng magayon? Akong piganap? Paring kaya, iyan na doon, ayan. Talaga? Iyo. Kung nasarap baga, bako man magayon. Nakaulay nga da, sir. Talaga? Iyo. Nakahuro niya na dako? Ano, ada man kito yung, anong problema niya? Nagagad, sir, Pansustener. Latosong kwan sarang ini. Nagagadagi pansustener. Alright, now. Nangansot na. Wala lagot sa topic na yan. Sarawayo na sara ini. Kita, ilingon nindo. Kita baga mga tugang,
There are times, mga tugang, na kita po nadidipisilan na maka-reach out sa satuyang neighbors. Mas maray pa nga dyan sa mga buro barangay ta. Ang mga neighbor lamang nagbimiribbidan sa mga subdivision, sa mga darakulang harong. Ang mga neighbors, dahil man po nagbimiribbidan. Di ba? Despite mga tugang of our efforts and desires, sabi na nga na makadevelop ng friendship sa satuyang mga neighbors, data yan nagigibo. Hello? Hello po. Yes? Pwede pa po mag-intra? Ay, tapos na po. Totoo naman po. Sige, oh. Totoo naman, ha? Sige po. Totoo naman. Sa mahiwagang tanong. Alright. Diba? Anong karahayan kung ang neighbor mo kasundo mo? Number one, kung igwadyang ki mga puro problema sa harong mo, kung igwadyang kinahiling mga tugang na mga unusual sa palibot kang harong mo, so neighbor mo ang pwedeng makatabang si imo. Diba? Kung may mga emergency sa imong harong, ang neighbor ta, mga tugang, ang pwedeng makakadalagan sa imo nin atab, tayo tabi ang nasa hampangan mo. Kung sisay ang nearest friend mo diyan sa location mo, ang yan tabi ang enot na makakaakoder si mo. Tama? Nga, kulang mga neighbors ta kairiwal ta, ano nang abutan ta? Sabi baga, love your neighbor. Ha? Love your neighbor. Pero, ang hapot, who is your neighbor? Mga kapingki. Pag sinabing neighbor, knowing mga tugang the meaning of the word neighbor, ini po helps us to understand the scope of God's command. Uyugon mo yan. Nakasurat pala. Adi. Sabi baga, mga tugang, neighbor is defined in the Bible as a friend or another. It is really everyone. Iyo pala, adi. Actually, di ko nabasa iyan. Nagbabasa man akong Bible, lalo na pagbabanggin, pag maturong na ako. Ang mo sabihin pala, sabi kan na tuyang na-research, mga tugang, neighbor databi, friend. Sa Old Testament, wow. In the Old Testament, my friends, mga kapingki, neighbor in the Old Testament was someone who was close to you. Not just in relationship, but in location. The person in front of you, ang mga tawong nasa hampangan mo, ang mga tawong nasa palibot mo, ang mga tawong haranisi mo, iyan ang neighbors mo. They are your friends. Tama? Tama. Love your enemies as a neighbor. Yung mananggad. Adi. Pero, nataman mga tugang taan mga neighbor tapigiriwal ta. Natamanan mga neighbor ta, mga tugang pigiriwal ta. May problema kita kung ang neighbor ta, mga tugang pigiriwal ta. Ano dan mga pagi para maging love ta ang neighbor ta? Kamutan mo an sa imong kataning. Abroad na ngaya pa di. Ako na ngayang bahala kay Madi. Ano tabi, amigong Saldi? So, ano yan? Saldi baga? Ano apelyido ni Saldi Jones? Saldi? So, ano ni Bishop? So, ano yan? So, si Saldi. Di ba, amigo? Ano dan mga paagi? Sabi kan, madali lang, may reaction to listeners ta. Hen, good afternoon po. Pinakusog-kusog ko sa radyo. Taso neighbor ko, piga para iwal ako. Buda, piga para silosan ako. Kanagom niya, nailing muna niya. An naagum kukuyahen, tagaduman lang sa mo, tasabi baga, love your neighbor. Wow, very good ka. Ako po,
awa at guide ni Lord para sa kuya, kasundo ko po sinda. Gabos day ko aram kung sinda kasundo ako. God bless all over the world. Sabi ni Jeril na Aranya. Good afternoon, Hen. Magayon po ang topic mo. Taon nga ning neighbor mi sa inuta, nag-iriwal pa sa nakasuhapon. Sakabaga. Ano dan mga paagi para may pamati mo na padaba mo ang neighbor mo? Number 1, pray for them. Pray for others, June. Praying for others is a powerful and necessary. It can change their hearts to accept you. Ipangadyi mo da mga tugang ang mga neighbor mo, nakakaisip sinda yan ang mga pagip. Ipangadyi mo sa mahal na Diyos na sinda maging close sa mo, magkaigwa ka mo kimaray na relasyon. Bako na pipangadyi mo so amigo mo, so neighbor mo na magadana. Ngayon, Lord, kuha na ngayon mga sarawayo na yun. Bago tabi harong kaya. Di ba? Naronaman ko lamang sa saro na iga kung nadagog na recollection or speech sa sarong pagtiripon. Sabi kan pastor, di ba lahat tayo ay gustong pumunta sa langit? Parakpakan, Junior. Sino ang gustong mapunta sa langit? Irita sa mga kamot. Tapos, sino ang gustong mapunta sa impyerno? Day kinagitaas kan kamot, Junior. De lamang, unulit kang pastor. Sino ang gustong mapunta sa langit? Gabos, iritas kang kamot. Sunod na hapot kang pastor. Sino ang gustong mauna? Marami nagitaas, Junior. Gusto tang kaduman mga tugang sa langit, but we are afraid takot, hindi ko lang na sa nga, di kita masala. We are afraid mga tugang tunay. Gusto tang makaduan sa langit, takot kitang magadan. Ito. Monsignor, maray na hapon po. Ito. Nya ano man ang masasabi mo kung ang neighbor mo pakialamero, iyo nga nang, this is mga what we are trying to say, to patch up. Na dapat ang mga neighbor ta, di dapat kiarog ka na ugali. Ayun na, ayan tabi ya. Ipangadji ang neighbor ta na maging magayon na neighbor. O ang hapot duman, o nang nagtatext sa tuya, o ang saro na kuan, edango ka po ini. Sabi digdi, para da tabi mga tugang maiwasan ang ng neighbor mo maging kasundo mo, iwasan ang chismis. Do not gossip. Dai mo pagpakiaraman ang neighbor mo. Dai mo pagchismison ang neighbor mo. If your neighbors may nagtaramdas tabi sa imong kataning mo kiarog kay ni, dai mo pangistorya sa iba. Di mo na tabi pag-share sa iba kung sa neighbor mo, nakistorya si mo. Ngaya, madi. Ano nang problema ko? Data daw ngaya madita. Si padi mo ngaya. Paminsan, naguli ngayang bangga. Di na lamang ngaya ki kung ano. Gari na ngaya sa kuya lamang ki gari ngaya ki amor si padi mo. Di na ngayang karinyo. Si padi mo. Otro si Manay. Sumading na istoryahan, uy, ngaya girl, bibid mo ngayon si Uyan niya si Madi, sa ibong, iba nga, ay nako, anagumpalan niya, ang bigo problema niya. Hataman niya Madi, ay nako, anagumpalan niya, kanina lamang siya bigkakarinyoan. Diba? Ichichismis, nakalakop sa barangay. Bako, nagarabutan sa kapitan. Do not gossip, day pagchismis, day pangistorya ang problema nin sarong neighbor, day pagpakiaraman. Tama? Diyan kita nag-iriwal, mga tugang, tapig papakiaraman ta ang neighbor ta. Uminuli sana so babayi na so daragang aki na matanga ang banggi.
nasirip sa CCTV, chinismis kang neighbor. Ay nga, Madi. Uwan nga na. Daraga nga dyan na aki nga yan ni Kwan. Ano nga? Ay, naguli nga launa. Nagatod nga niya, hinatod niya ki auto ba? Tapos nagatod nga, so, hinatod niya ki auto dyan sa may gate ninda. Nagatod pati nga, medyo nga gurang-gurang na. Tap, ata, indang nga yan, kunata nga yan ta. Pero may nga naguling bangi, gurang na nga yan nagatod. Anong kulong niya kan auto? Silver nga yan, kulor kan auto. Anong kulor? Basta nga yan. Niling mo na, pigpapakiaraman tan mga bagay-bagay na dayta dapat pakiaraman. Dayta na pagibuhon yan. Tapag ginibo mo yan, mga tugang, mag-iiriwal tabi kita. Yan. Iyo po. Alright. Now, another one. Ito, sa adugan nindo ini. Ano pa sa ibang tip? Be hospitable. Be hospitable. Ano nga nang Bicol kang hospitable? Dapat dahil ka maging hilangon. Nga di ka ma-hospital. Ano nga ng hospitality? Our home, ang satuya da mga tugang na mga harong can also be used to show God's love by having meals with others and helping them if they have in need. Magayon, ano? Ang satuyang harong mga tugang, pwede na diyan ka mo mag-uron-uron, magkaraon-kaon, magtaga-share lamang kang pagkaon. Pag may bisita ka, akomodaron mo, kung anong kinakaipuan kang kataning mo lamang, magtaga-uron-uron ka mo, marhay da ang pakikisama mo, sabi ni Jen. Pag bay linoto ka ngaya tabi na ibos, tuni daw ang kataning mo ki ibos. Diba? Oh, mga hospitality attitude. Kung paano ang pag-akomodar mga tugang kibisita. Dapat araw kita kan. Ito. Show compassion for others. Ay magayunon man ini. Di ba? Ngani databi ang mga neighbor ta, maging mabuot sa tuya. Be generous with others. Matinabang-tabang kita, mga tugang. Maghiras-heras lamang kita. Lakaw, maghiras. Di ba? Arog na kyan. Tangani, marauton baga mga tugang ng neighbor ta, kaiwal ta di. Di ba? Marauton baga ng neighbor ta, kaiwal ta. Lang, may reaction. Tingnan natin ang mga reactions. Sige po sa tuy. Ito. Halat ko na. Marhay na paghiling kiugali sa sarong lugar. Yan, the best. Salamat po. Ito. Sisay man ang mamuya kun ang neighbor na kung kasoarin may sinampay saka masulo kan basura niya. Yung manangga junior, adi. Kung hains nagsampay ka kang linabahan mo, saka man siya masulo kang basura, niya sulo kang basura, bako duminalagan sa linabahan mo, makakatupar kang kaiwal, tinuhon mo dagit sa imo. Ngaya, boseng, Madi, baka ngaya po ngaya pwedeng ngayang, di mo ngaya pagsulo ka ngayang ngunyan ngaya, mata ngaya ako ngaya, nagwampasa na, nagsampay, sabi kang kataning, ay, napagbutan mo ako, gusto mo, halion mo, sinampay mo. Ano di masawan kan, sinulo ko. Nag-iwal na junior suduwa. Alright, ito. Arog da tabi kayan. Mga tugang ang sitwasyon. Iya po, last na lang para be a good listener. Dapat kita tatao mga tugang magdangog sa satuya. Tabi na neighbor. Simple masana. Diba? Arog da tabi kayan, mga tugang ang gibuhon, kung paano mga tugang kita mapamuot mga tugang sa satuya na kataning. Halimbawa, ang kataning mo, may helang mga tugang sa bato o sa atay. Di ba doon? May helang sa atay. Di ba? Kung
may hilang siya sa atay o dahil man siyang hilang sa atay, i-share mo ining informasyon na sabi ng tig ni Henry M. Taba kaya siya para inumon, nin alak o para kaonin taba. Ang gigibon mo tabi, i-share mo ining informasyon na papundon magparkakakaon kaan. I-recommendar mo na nantig palan partner, nantig neighbor, pwede pala nantig ang liver aid. Ang liver aid silimarin capsule, mga tugang, iyan tabi, nakakatabang kontra sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis. Yan mga helang kang atay. Tapos ang kaugmahan mo kunday ka magbabago para po magmangang bang buhay mo. Ang atay, kay puan po nasabayan ng protection. Ang liver aid silimarin capsule, para sa salud as in protection kang atay. Yan po may silimarin na halis herb, natural kaya aligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na epektibo, asin na patunayan po na nagkataon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan pagubag kay ni. May bisyo man na wara. Mahilig man uminom mo day, mas maray mga tugang ng liver aid silimarin capsule, isabay oral daw, para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Nag-good morning ako dahil lamang kisimbag sukataning ko sa subdivision. Yung nga nang pigasabi tabaga. Ninyo, sabi kang texter, Hen, sariles pwede na love your neighbor. Sa mga subdivision, dahil nga ni nag-aeristoryahan ang mga magkataraning. Nag-good morning ako dahil lamang ako sinimbag sukataning ko sa subdivision o sa kabaga. Digdi sa mo, may kapitbahay ako na bagla. Nang kapitbahay mo bagla. Dakulang problema. Ako po, maski sain mag-star, wala akong kaiwal. Love your neighbor, ta kung anuman na rimalaso sa harong mo, ang kataning mo ang inot na matindir sa imo. Totoo po yan. Ang tugang mo nasa rayo, de ka man tulos, de man makaduduman ng tulos. Iyo ba? Totoo po yan. Ang mga harayo mong tugang, de man makatabang tulos sa imo. Ang inot na makakakudir sa imo, in kaso kung may emergency, iyo po ang neighbor mo. Bago kita mag-commercial, ang J2K Manpower and Allied Services naghahanap po mga tugang mga trabahador. Matrabaho po sa LCC Legazpi Warehouse. Nangay po sindanin 20 na delivery man, 15 na picker, ang mga requirements tabi, resume, diploma, birth certificate, barangay clearance. Lalaki, magduman tabi, mga tugang sa, ang lalaki pala dapat high school graduate or 18 to 45 years old. Sinda po mga tugang, mag-apply kamo sa J2K Manpower and Allied Services. Diyan po sa Legazpi City, hanapon si Miss Cha. Mag-apod sa 0930-786-1263. Iyo po. J2K Manpower and Allied Services, yan po ang sa Lapu-Lapu. Matrabaho tabi kamo sa LCC. Mag-apply tabi, taasap yan. Hello? Hello? Hello po? Alright. Kiti on ka amigo. Maray na hapon tabi, ano yan, maray na hapon tabi sa imo Jerbailon. Magbabalik kami. Makalipas lang kay ni. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na ban
banat sa 4. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby. Sige, balik kita mga tugang sa programa, makaskaso ng oras. Dading, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang iyan na dirakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin para mo mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So, lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala, may hilig man uminom o day, mas maray mga tugang ng Liver Aid Silimarin Capsule isabay oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Para po sa mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay. Alas 4 na ugari. Adi, sabi kan texter ta, gibo iyan kang kataning ko, bata na feeling mayaman. So gibo niya, minabalik sa iya, nadadagit at anangan. Natabay talaga para iriwal kita, adi. Natanay kita magpara iriwal, mga kapingki. Magpara iriwalan ta. Alright, sandali lang. Amigong Jerbailon, maray na hapon sa imo. Alright, sabi kan, ay sandali. May brownout so aleko. May schedule brownout o. Igwang schedule brownout ngunyan. We keep the lights on. Uyog-uyogon mo yan. Hello? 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 Good afternoon po. Hello? Hello po? Hello? Nawawala. Alright. Shara, nakauron sa aliko ka sa bago rin. Ay, sayang oh. Dek mo niyang gwarin na kuwang ko sa oras oh. Nakauron ka sa bago sa aliko regarding sa kuwan, regarding sa ano ini oh.
regarding sa issue duman sa bubulusan. Then, napunan ka sa bago, ano? Sige, ako nang bala kaya yan, ha? Okay. Ano nga ni ito? So, alright. O, sige po. Saga na lang kita mag-iristoryahan naman. Sabado sa aga, eh. Sabado sa aga. Saga naman kita mag-iristoryahan. Kan mga bagay-bagay na pwede niya itong mapakinabangan sa tuya tabing pagkabuhay. O bueno, maparam na kita. Maparam na ko dyan, ano? Yun na di. O saga naman, 5 to 7 in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. Maray na hapon po sa Indo, Gabos. Mula ng pandemya, maraming nabago